siya yan.
Di ba? Tapos ang pangi, pag tigilan mo paglabas yan sa mga pangi. Lalo pag Tateng. yung kape mo yung 3-in-1. Oo. Sabi nila, ang naninigan nila daw, mga mabaho daw ang Kahit naman hindi nanigaral, tao eh. Kaya na yan naninigan nila Amoy pangi pa rin Kaya... Talaga yan. Kahit pa kumain ka pa lang langka, hindi pa rin amoy langka mo, pangi pa rin. Sita tayo. Doon mo na yung kapego. Ha? Pag ano, Saan harap? doon sa pupunta ron. Hindi na atras. Hindi na. Pinakanya truck, mag-visit tayo may Tara, gising na kayo dyan. kakape. Mga taga-tara, saka sa Pokot. 20 Tuesday. Magkape tayo, magkape. Isang bagsak na lang, sa bahay na. Isang bagsak na lang, luna sa atin. Kung sino ting. Kape.